guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon, magluluto tayo ng Bicol Express with Sitaw version. Ayan. Let's start cooking. Una, ilagay na natin ang ating gata. Yan ang purong gata. Lagyan natin ng konti ng pangalawang gata. Konti lang. Okay. Tapos, lagay na natin ng bawang sibuyas. Kasama ang karne. Lalagyan din natin ng bagoong. Open na natin ang ating stove. Ayan. Lagyan natin pampalasa. Minta. At ang Ajinomoto. Hahaluin lang natin. Halo lang ng halo hanggang sa kumulo. Ayusin natin at masyadong malikot ang ating kawali. Hindi mapalagay. Ayan, ayos na.
Hihintayin lang natin siyang kumulo. So, ayan. Pag kumulo na siya, babalikan natin. Ayan guys, kumukulo na siya. Pero, hindi pa natin ilalagay ang ating sitaw. Hihintayin pa natin siyang kumulo ng gusto at magmantika. Hintayin natin magmantika siya. Halo-halo lang. Tapos tikman natin kung ayos na yung timpla ng gata. Perfect. Kukuloyin muna natin ng husto. Tapos balikan natin pag nagmamantika na. Okay na siya kahit hayaan na lang. Kahit huwag nang haluin ang haluin. Total, kumulo naman siya. Babalikan natin siya pag nagmamantika na. For now, maglalaba muna tayo. Kailangan multitasking ang nanay habang naghihintay sa ating niluluto. Ayan. Nagmamantika na siya pero marami pa siyang sabaw kaya konti pa bago natin ilagay ang ating sitaw. Konti na lang. Sarap. Bango. Konting-konti pa. Marami pa siyang sabaw. Kaya, konti pa. Sarap. Yan, konti na lang. Para pag nilagay natin yung sitaw, crispy pa rin. And ayaw naman natin kumain ng overcook, yung hindi na nangunguya. Mas masarap sa sitaw, sa gulay, yung half cook lang. Yung kayong panguyain. Yung nafe-feel mo pa yung kinakain mo. Yan. Yan, pwede na yan.
Lalagay na natin ang ating sitaw.